Abe, sibukan mo ng minukyat king Mount Pinatubo? Bano nga lipa, malyari mong pakibaluan rin bayang ruta ang malyaring dalanan papunta king Pinatubo Summit king istorya ng Francel Maniago. Inanunsyo ng Pinatubo Mountaineer Chairman Barry Silvestre king kapihan ning Pampanga Press Club kay Swiss Hotel Clark king pasibayang pamumat ning Mount Pinatubo Clark Adventures. Kamagnasan ning programa imbiyayan ning ecotourism king Mount Pinatubo at agkatan la ring turista, mapalokal man o foreigner na adiskubriya ing legwan ning bundok. Kimpa magsusi ning 34th anniversary ning Mount Pinatubo, amuyatan na lang Chairman Silvestre, impubli mo na aranasan rin ba yung ruta at attraction a perfect para king family bonding o kaya naman barkada adventure. And then marami pa po silang actually areas na pwedeng i-explore. So ano pa lang to, Inararo. So actually sa ibang lugar mayroon pa tayong pwedeng maging canyoneering. So sunod-sunod siya na falls. Kawani king trekking. Bibida mo naman ng river crossing, crater lake view at photo op spots asiguradong pumatok king social media. Atin mo naman available guided tours at safety briefing bayo mukyat para king mas komportableng karanasan. Ecotourism tour guide, naging part din ako doon, naging DOT accredited tour guides ang maraming AITA po sa PORAC. So ito yun lang yung part. So next niyan is ang safety, occupational safety, and then photography with Sir Romel Bundalayan, so from Fujifilm, ambassador. Dahil po meron tayong magandang lugar, meron tayong magandang community. Nakikita po ng mga professional and willing to help po sila. Talaga parang nakikita nila yung potential ng lugar and ng mga tao sa lugar. So ayun po, yung sunod-sunod nating trainings. Nano pa mong panayan, Abe? Kita-kits kay Mount Pinatubo Clark Adventure at silipan ng aliwang klaseng legwan ng Mount Pinatubo. Ako po Francel Maniago para kay News Force Pampanga, Balitang Tuto, kay Balen Susuyo.